Boy, get up out my face, out my... Hey guys, it's Cedric Faustino. Welcome back to my channel. For today, bi-bleach ko na naman yung buhok ko. I will color my hair kasi una sa lahat, bakasyon. Like, kahit 2 months lang, 2 months of being different, ganon, black hair difference putana na yun. Kasi ganito yan, like, hindi na ako bago sa pagbe-bleach. Ang dami times ko na nag-bleach. Kasi nung first bleach ko, kinulayan ko yung hair ko ng violet. Tapos recently, last year ata, kinulayan ko buhok ko ng turquoise ba yun, mint green, gano'n. Tapos ang pangit. After ko, like, syempre, every summer nagpapakulay ako. Tapos pagpasokan na, kinukulaan ko na black. Tapos super damaged ang hair ko. Like, parang tuyong-tuyo. Parang tuyo. Tapos lagi ko sinasabi sa sarili ko na, Cedric, huwag ka nang magkukulay ulit. Kahit anong mangyari, kahit anong gusto mo, huwag ka nang magkulay ulit. Tapos ito ako ngayon, nagkukulay ulit. So nag-alala talaga ako sa sarili ko kanina bago ako bumili ng mga bleach. Sabi ko magme-mental breakdown na naman ako. Nagkakaroon, ilang beses na ako nag-breakdown dahil sa bleach. Kasi lagi ako napapangitan sa itsura, kinalabasan, ganun. So ngayon, I will try my best to color it. Hindi naman siya crazy na color. Ngayon, I'll be like toning it down. So medyo parang chill-chill lang ganun. Mag-haul muna ako, #haul. Okay, so una kong binili, pumunta ako sa HBC kanina, like, naka-uniform pa ako. So ito binili ko, itong bleach na to. This cost 90 pesos. Tas itong dalawa, bundle kasi siya. Kailangan mo siya ng dalawang ganito. So, 1:2. 1 bleaching powder is to 2 oxidizing lotion. So, ito dalawa, 160. Nagre-research talaga ako. Like, gumawa ako ng thesis about pag-hair bleaching. Kung ginawa ko, bumili ako ng dalawa. Kasi I feel like hindi agad ma-achieve. So, 160 plus 160, 320 ABM bit. Tapos, syempre after bleaching, kailangan mo siya i-color kasi pag bleach mo, magiging white lang, yellow, ever. Pero, ano bang color yung pipiliin ko? So, kailangan ko muna kunin tong kung paano, pero gagawin natin yan. So, ito 170 ata siya. So, all in all, 320 plus 170 for 70, 100 ata. 320. 490. Tapos, bumili rin ako nitong treatment, Keratin Treatment kasi baka maglagas yung buhok ko. At hindi natin gusto yun. We don't want that for me. It's not good for me. It's not good for the environment. So, kailangan natin to. Okay. So, before anything, kasi alam ko magme-mental breakdown ako through this process, kailangan ko ng dasal nyo, guys. Kailangan ko ng lakas ng loob mula galing sa inyo. So, kailangan nyo i-like tong video na to para mag-continue. Okay? So, kailangan. Good luck to me. Papatulong kay mama mag-bleach kasi I cannot do that. Okay, so 30 minutes daw. Huwag kang gumanon. Dami na ako ito ganun pa eh. Oh. Nagbibidyo ka na? Cheryl. Love that. Nandahan Tio Cedric, baka tumalsik sa mata. Okay lang. Ganyan ba yun? 1 ounce, 2 ounce. Oh, sige na. Ay, hindi! No more parking on 25th. I got a spliff and a life to live. Can I talk? Oh my God. Fruits time! So, nafe-feel ko na medyo like masakit, na medyo may nananapakit. Guys, umulan after nung kulay. Is this a sign na dapat di ko tinuloy? In fact, Jesus, take the wheel. Okay, sis, rinse ko na. Okay, bye. Help me, Jesus. Hope this turns out well, whatever. So, nag-mental breakdown ako, tsaka kakalagay ko lang ng keratin na binili ko kanina. Okay, bye. Bumalik ako sa HBC kasi naubusan ako ng bleach. So, ayan. Ayoko muna pakita kasi talaga nagkakaroon na. Like, iniisip ko kung mag-vlog ba ako kasi nahiya ako sa buhok ko. Pero, ayun. Okay, so nag-order ako ng toner na Wella. Ito daw yung ginagamit ng para ma-eliminate yung yellow toad since super dami kong yellow. So, ayan.
Grab Express siya. So, kakabayad ko lang sa 7-Eleven. So, makukuha ko na siya agad. Okay. Tapos, I'm on my second bleach. So, pangalawang bleach na gagawin para ma-eliminate, para maging mag-light na siya. Okay. Going panot! Oh! Ang fucked up niya na feel ko. I'm scared. Oh my god, stop. It's dead. I can feel it. Ano? Try natin sa kulen. Tingnan natin kung may makakita ang buhok. Wala. So, kaya pa niya ata. Hopefully. So, dumating na yung ano ko. In-order kong toner. Yung binili kong toner, ano siya, Wella siya. Tas T18. I got it for 650 kasama yung shipping doon kasi Grab Express. So, same day delivery. Pag-order ko, binayaran ko agad. Tapos dineliver agad sa akin. So, ito yung gagamitin ko para ma-cancel out yung yellow tones. Kasi, ayun, para maging medyo white. Ewan ko kung ano mangyari. Let's hope for the best. Ngayon, we'll apply the toner. Toner, as you can see. In the case, and I heard you got the kick on your way. Let me bait and then get my ass away up out the hood so I'm a Like, tapos na yung toning, 30 minutes na nakalipas, so i-wash off ko siya. Hindi talaga siya magiging purple kasi kinakancel out niya lang yung yellow. Medyo parang yellow pa siya na medyo parang white na medyo parang yellow na white. Parang medyo, ayan. So, ayan. Ewan ko. I don't know what to feel about it. Ano nangyari? Parang medyo nakakabobo ba ang ano? Hair color? Kasi pag oo. Good luck to me. I love that for me. Oh! He dripped it. So sabi nila, super dami daw ammonia ng mga box dyes. Di ko naman alam kung ano yung ammonia. So, wala akong pake kung anong mangyari sa bakit. Workout. Ito na yung workout ko for today. Hey guys! So, ito na yung final na kinalabasan ng buhok ko after ko na nakulay yung box dye. 2 days after na to kasi umalis kami. Tapos, ayun na yung kinalabasan niya. Hindi naman ako nagkaroon ng problems sa hair fall. Pero, you know, I'm so happy na nakuha ko itong buhok ko. Like, hindi ko alam kung anong kulay niya. Parang siyang silver na parang ganyan. Basta ganyan. Thank you guys for watching this week's video and I hope you really enjoyed today. And my social media links are down below. Go follow me. And ayun lang. Stay tuned for a new video next week. Bye! What the fuck? Y'all wanna get